Your side.
Pinako mo lahat ng aming mga kasalanan. Ikaw ang nagbayad ng aming karumihan. Salamat, Panginoon. Without you, Lord, we don't have that righteousness. We don't have that reconciliation. Thank you, Lord God, for your atoning work. Salamat, Panginoon. Napakabuti mo, Lord. Wala kang kasalanan. Pero kami, Lord, na makasalanan ay pinalaya mo. At ikaw ang nagdusa para sa amin. Oh, hallelujah!